Isinagawa na po ang Agribusiness and Marketing Assistance Division ng Department of Agriculture Region 1 ang Agri-Nego Eskwela Training for the Young Farmers Challenge Program sa Ilocos Region. Sumabak sa naturang training program ang nasa 15 representatives mula sa 4 na probinsya ng Rehiyon 1. 2 araw ang naturang training na naglalayon ng maiangat pa ang kakayahan ng mga magsasaka sa rehiyon sa usaping agribusiness. Sa pamamagitan ng kasi ng programa ay matutulungan ang mga magsasaka na mapalago at mapalakas pa ang kanilang kita at negosyo. Isa lamang ito sa mga programa ng kagawaran upang mas makapatatag ang sektor ng agrikultura maging ang ekonomiya ng Region 1. IFM News. IFM News. IFM News.